bahay na. Bato. Bahay na. Luma. Cambodia. Luban tayo. Pwede mo kumalo? Nakabala ko. Ay, ganito pala yung flash. Flash. Flash yan. Ay, ganito Uy. pala. Ito. Ay, hindi rin po ulo doon, butas. Pagdala ko ba? Ay, ganito pala. Meron dito. Akin na. Ate Bena, patang mati bagay. Tinggan. Dito ang gamit ko. Ano? Huwag kang gumanon. Katribo. Ano yun? Simple? Batap. Batap. Hindi ka nangingilabat ka. Bakit naman pusit pala dati yun? Alam mo. Takot. Yata yung buwan mo sa'yo.